live ko na ulit. Salamat sa mensahe ng awit na ipinagkaloob sa atin. Happy Sabbath to all, mga kapatid. Sa araw ng kabanalan, sa oras ng kabanalan ay ating purihin ang Panginoon sa isa namang pribilehiyo na tayo'y dadako sa kaalaman, no? Settling into the truth. Yan ang pinaka-importante sa atin ngayon. Ang ating subject ngayon ang Ebanghelyo, ipinangaral ng lahat ng nilalang. Kagabi, pinag-usapan natin yung familiar text in new meaning, the new light, no? Mga liwanag siya. Ibig sabihin yung liwanag na hindi talaga nawalan ng kaliwanagan ang salita ng Diyos. The Bible keeps its light shining unto the end. Kaya liwanag talaga. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. So yung liwanag na yan, no? Maramdaman natin kasi simula nung una pa hanggang ngayon, nakikitaan natin kung ano yung ibig sabihin, no? Yung masarap sa pakiramdam, yung maintindihan natin, no, ng isang simpleng teksto, pero napakaganda pala ng ibig sabihin niyan. So sa atin ngayon ay ang Ebanghelyo ipinangaral ng lahat ng linalang. Kasi minsan iniisip ng maraming mga Kristyanismo, marami sa atin na nag-iisip na parang nakasalalay lang sa atin. Kaya sabi pa ng iba, pag hindi tayo makisali, pag hindi tayo mag-proclaim, hindi darating ang Panginoon. Tama ba yun, kapatid? Tama ba yun? Na ibig sabihin ba na pag hindi natin, ilang bansa na lang na kailangan natin abutin. So tayo ngayon, no? Kasi and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world. This is one of the most misunderstood verse in the entire Bible narrative. Kasi dito nakatutok din si Satanas sa kanyang mga deceiving concept. Mga deceiving concept actually yan, kapatid. So, paano natin intindihin ito ngayon? So, tayo manalangin, mga kaibigan. Dakila naming Diyos, aming itagubilin sa inyong trono ang aming pag-aaral ngayon sa araw ng kabanalan. Possess us, Lord Holy Spirit, as we continue to learn, to grow in grace and in the knowledge of Jesus Christ. In Christ's name we pray. Amen. So, nandito kasama natin sila si Pipot sa San Pedro. Kanina si Pastor Pablo Sarabusing na isang Philippine Bible Apostolic Holiness Church na isang denominasyon na ngayon sila ay Saturday Keeper na sila. Leviticus 11 na rin sila. Marami sa kanila ay nasa country living, nasa bundok na nga sa kanila, at ngayon sila ay mga vegetarians at they are believers. Most of them are believers on the writings of Ellen G. White. That's the good news, my friend. Hopefully, Sister Jim, we are going to visit them when you come. Now, this is a group of churches na talagang nang narinig nila yung River Mountain Island, niyakap nila ang salita ng Diyos ng buong buo, kapatid. Kaya pasalamatan natin ang Panginoon sa mga oras na ito. No? Buong mundo tayo. So itong tinatawag na Ebanghelyo, no? Itong ating radical reconnection, keep on the conversation of God for the church and for the world today. Yung tinasabi natin sa English, gospel preached not only by men, but by all creation. Kasi ang redemption, work of God. Proklamasyon ng langit. Privilege lang tayo na tayo'y pinili para maging bahagi sa proklamasyon. Malaki yung advantage niyan yung you are being chosen to proclaim. Ibig sabihin, there is already tinatawag, mayroon ng ebidensya, mayroon ng tinatawag na contextual proof ba na manifestation of evidence na nakaangat ka kasi pinili ka para mag-proclaim. Yun ang advantage dyan, kapatid. Privilege siya. Pero yun nga, paano ka mag-proclaim ng tamang proklamasyon? Kasi ina-assume din ito ng marami at ginagawa din ito ng kaaway ni Kristo. Proclamation din siya, kapatid. Pero dito, dahil all creation ang ating pag-usapan, mayroon tayong dalawa na dapat nating panghawakan, okay? From time to time, two most important significant acts, galaw ni Kristo
sa kanyang pagliligtas. Ang first act niya, yung first advent niya. Yung first coming niya, siya mismo bumaba. He personally gave His life at the cross. Yan ang pinakamagandang virtue ni Kristo. He gave, yung virtue ba, He gave His only life. Kaya for God so loved the world that He gave His only begotten Son. That was the first act of God in the story of redemption, restoration. The second act of God, ito na sa ating mga remnants. Yung second coming niya, yung mensahe niya sa second coming, He personally give His closing prescription. So, two instances in the entire Bible narrative, personally, yung sinasabang personal engagement. Yan ang maganda. Personal engagement. Ito ang kaibahan, kapatid, ha? Kaya tayo, kung ano man ang relihiyon natin, huwag na tayong magdebate. Kasi ito ang teachings ng Biblia na wala tayong lugar para magdebate. Paano natin debatihan? Na lahat tayo mababasa natin na si Kristo mismo ang nag-engage, siya mismo ang nagbigay ng mensahe. No? Literally, physically. So dito natin makikita na sa Mount of Olive na pinag-usapan natin kagabi, no, yung Mount of Olive na prescription, si Kristo mismo sa 4 na disipulo. Doon natin napag-aralan na yung famine, pestilences, and earthquakes, yan ay mga footsteps of an approaching God. Na itong mga pestilences ay hindi yan gawa ng mga heart, hindi yan gawa ng kapatid. No, kung may man silang mga alteration, but the general biblical rule na itong mga sorrows na mga kapighatian na ating naranasan, and these are the consequence of man's own behavior, man's word. Yung tinatawag nating competition in commerce, kapatid. Now, papasok na tayo dito sa tinatawag nating Matthew 24:14, the most misunderstood verse by many Christians around. Kaya sinasabi, and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, and then shall the end comes. Ano ibig sabihin, kapatid? Napakasimple lang daw. Simple na nga ito. Pero declarative sentence ito, kapatid. Remember, it is a divine lips. It is God who proclaimed it. Gaano ka-powerful ito, kapatid? In its total intent to become the reality. And this gospel of the kingdom shall be preached. Minsan inisip, paano kaya ma-preach natin yung mensahe sa mga atheists, sa mga Muslims, sa iba't ibang mga denominasyon? Minsan mayroon tayong mind exclusivity. Na kung yun ang ating pairalin, ay talagang parang it will take another 100 years or 200 years para maging totoo yung mga kadalasan nating sinasabi-sabi na mga palatandaan, kapatid. But we need, let the Bible, let the Word of Christ speaks by itself. Kaya dito natin mapag-aralan na and this gospel of the kingdom shall be preached. Kasi pag-usapan yung gospel, kapatid, napakarami. Sa Biblia, mayroong gospel of love, gospel of Christ, gospel of grace. Pero ito, gospel of the kingdom. Kaya pag titingnan natin yung tinatawag na gospel, no? Minsan, ano ba yung original Greek word niyan? No? And this gospel of the kingdom shall be preached. Keroso. Now, keroso means to herald, the special divine truth. Ano yung divine truth? The truth of God's redemption. What is the total essence of God's redemption? Ano yung redemption, salvation? Ang totality niyan, ang pinakabuod niyan, yung establishment of Christ's kingdom will He reigns for eternity. Kaya nga ang tawag niyan, everlasting gospel, everlasting kingdom. Kaya may mesa nagtanong, ano ba yung everlasting gospel? Hanggang ba sa bagong langit o lupa? Gospel pa rin. Ang everlasting gospel, no beginning, no end, because that gospel talks about the good news, because what is good news? It is Christ that reigns as King for eternity. Kaya divine truth about the kingdom of God and His coming with all creation affected. All creation affected.
Ngayon, sa COVID-19, all creation affected. Sa tao, tayong mga tao, kapatid, all creation. Pero sa ibang aspeto ng sinasabi ni Kristo, pestilences, earthquakes, catastrophes, typhoons as byproduct of these competitions na sinasabi. In the month of August alone, halos sabay-sabay ang mga baha sa mundo. Yung baha ba? Halos sabay-sabay. Araw-araw may baha. Malalaking mga baha sa mundo, kapatid. Iba't ibang bansa na hindi man magkapareha ang klima nila. Bakit nagsabay ang baha? Nag-accelerate. Yung frequency, dumadami siya, kapatid. Whole creation affected. By the way, His coming, ang pagdating ng Panginoon, yung movement ng kanyang pagdating, generated yan. Pinakilos siya. Activated siya. Ng ano? Anong activation ng kanyang coming? Nakikita natin. Lumusubas, wars, pa. Sinasabi doon, there shall be famines, pestilences. Ito ay mga powerful movement of nature and nations. Diba? Kaya nga ang mga bansa gumawa ng mga batas, preparedness, kasi powerful movement ito na naka-apekto na. Ibig sabihin, hindi lang tao, pati mga tanim, pati lahat na, apektado na. Diba? Apektado na. Ano nag-cause ng pestilences? Mga vectors, mga microbes, ano pa yan? Yung mga insekto na sanhi ng mga sanhi siya ng mga sakit ng tao. So dito natin maintindihan na masyado nating dinibdib na binibigatan natin ng sarili na tayo lang ang pwedeng mag-proclaim ng pabalita. Kasi ang iniisip kasi natin na yung sign talaga, Sabado o Sandilo. Yun ang makikita na mensahe. Kapatid, isipin mo ang Roma 8:22 nagsasabi, for we know that the whole creation groaneth. Bago natin basahin yan, sinabi kasi dito, di ba, sa Matthew, Mount of Olives, Matthew 24:21, there shall be tribulation, stress, never was since the creation of the world. Hindi sinabi ni Kristo since the creation of a church. Hindi sinabi niya. Ibig sabihin, nagsimula doon sa Garden of Eden. Creation ng Panginoon. Isang kapighatian. Isang sorrow. Kaya nga sinabi kanina, di ba? After kagabi, these are just the beginning of sorrows. Yung mga famines, pestilences, and earthquakes. Anong pagtaon nagsimula? Yun. Pero mga kapatid, dahil nga dyan, kaya naintindihan natin si Pablo nang sumulat si Paul ng Romans 8:22. For we know that the whole creation groaneth and travaileth. Ano ibig sabihin ng travaileth? To moan jointly. Moan. That is, experience a common calamity. Hala! Common calamity? Yan ang sinabi ng groaneth. Creation groaneth. Ang Greek niyan, sustenance. Sustenance. Huh? Experience a common calamity? Hala? Of course, yung bagyo, yung lindol, common calamity. Yung virus, common pandemic, common calamity. For in those days shall be affliction such as not from the beginning of the world. Kaya pag sinabi namang travails, anong ibig sabihin ng travails? Privation, stress, hardship, labor, endeavor, for then shall be great tribulation since the beginning of the world. Wow! Kung ito man ay mga kapighatian, at sinabi ni Kristo ito, sagot niya sa tanong na what will be the sign of your coming? And the end of the world. Yung sagot niya, ito yung mga sagot niya na ang nag-proclaim din, hindi lang tao na parating na ang Panginoon. Hindi lang kapatid na parating na ang Panginoon. Pati mga lupa. Kasi yung lindol, yung famines, pestilences, creation yan, part of this planet Earth, na kung bibigyan pa lang yan ng bibig, makabingi na ang sigaw nila para ipalaala sa atin. Kasi tayo ang subject,
tayo ang crowning glory of God's creation. Kita mo yan, kapatid? No? And this gospel of the kingdom, very common text. Familiar text, pero ang meaning pala niyan. Does this verse, itong verse ba na ito, tumutukoy ba ito na ang tao lang ang mag-proclaim? Tama ba yung kapatid? Does this verse an exclusive reality for man to perform? Is there a command or implied instruction for man to realize the description of the text? Masyadong binarti natin yung ating mga sarili. Binarti natin. Minsan pa iniisip natin na, nako, hindi maligtas kung hindi ako, Kapatid, ang importante dito, tayo, let the gospel first be finished in us. Thus this pronouncement of Matthew 24:14 of Christ about the end, dependent on human preaching and witnessing. Nakadepende ba ito? Marami nag-isip, nakadepende daw ang proclamation ng coming kingdom. Yung movement of the coming, nakadepende daw sa tao. Kung paano hindi nakikita ng tao yan? Kasi may blindness tayo. Hindi nakakita ng sign kasi Laodicea Paano matapos pala? Paano marating ang katapusan? Kaya ang Luke 19 verse 14 nagsabi, and he answered and said unto them, I tell you that if this should behold their peace, the stones, pag hindi niyo kayo hindi niyo gawin yan, the stones would immediately cry out. Kita mo kapatid, stones would immediately cry out. Bato. Sisigaw, cry out. Sa lahat ng creation ng Panginoon, yung object of nature, the stone is the least that has the capability to speak or proclaim or publish messages. Siya lang, bakit bato? Maka-proclaim ba yan? Figure of speech. Kaya nga sabi dito, thus other creation of God in this planet Earth speaks about His coming. Thus the creation. Nagsasabi ba tungkol sa kanyang pagdating? Mayroon kapatid. Mababasa natin. Si Pedro, nakabahagi dyan sa templo, sa Mount of Olive na yan. Anong sinabi niya? Sa 2 Peter 3:4. And saying, where is the promise of His coming? Yung mga scoffers, dinescribe ni Pedro. For since the fathers fell asleep, all things continue as they were from the beginning of creation. Oh, yung mga scoffers na dinescribe ni Pedro, nagsasabi daw yung mga scoffers na, ay wala man, natural lang yan Nakarinig talaga ako yan. Marami akong kaibigan na nagsasabi na, ay, parehas lang yan noon. May bagyo noon, may bagyo, may lindol dito. Scoffers yan, scoffers. Pero mga naniniwala yan sa Panginoon, scoffers of Christ coming are blinded by the lustfulness, cannot hear and see movement of Christ coming. Because they say that all things continue as they were from the beginning of creation. Si Pedro, alam ni Pedro na hindi parehas. Nag-accelerate ang movement. Kaya in 1 Corinthians 11:14, nagtanong, doth not even nature itself teach you? The Bible is telling us sa mga narrative ng kanyang mga exposition na nature sometimes speaks about, teaches us lesson. Halimbawa nga yung lesson ng hulmigas, yung ant ba? Langgam. Yung lesson ng langgam kapatid. Di ba? Talagang sa mga tamad, tingnan mo yun, nag-iipon ng kanilang pagkain sa habang hindi pa umuulan. Di ba? Yung langgam ba, yung sa Tagalog, yung maliliit. The ants. Yung langgam din sa mga Bisaya na lumilipad. Di ba? Naghahanap nagbigay ng mga lessons sa atin yan. That if man have long hair, it is a shame unto him. So this is always the nature that speaks, my beloved friend. So Christ Himself emphatically uses the words hear and see. Sa kanyang coming, ng kanyang kaharian, nagagamit lang siya ng mga indicating verb. Okay? Indicating verb, mga kapatid. Kaya sa atin dito sa online,
kay Sir Elias Baladhay, kay Makmak, kay May Ganja, kay God, dyan sa Isabela, Siskon family, kay Sister Jim, Lim, kay Wesley Bagat, Lorena Geraldes, okay? Sa ating lahat, kay Grace Berneri, Jenna Monsales, Eunice Alquizar, Menda Arienda, si mga Lacheca family, kay James Hiscon, Judy Ann Cabcaba na nasa Samar Leyte, Emil Legan Vorticil sa Australia, Don Cometay, ni Jerome Siscon, kay Elder Paclaona na dito, kay Maurice Polintan, kay Ariel Marahas, Bines Doki, dyan kay Sister De La Torre sa Tagum, kapatid, Marikit Tabamo, Virgin de los Santos, Commissioner John Sira, si Macnal Torno, si Raymond Lagrado, okay, si Ivy Soliano, Lani Candelario, kay John Rosel, kay Nini Alquizar, okay, kay Yasmin Ditorio, kay Sister Len Sloan, Geneva Aliezer, Marilo Nofrada. Sa atin ngayon, kapatid, nang sinabi ni Kristo, when you therefore shall see, so specific siya, kung makita na ninyo ito, so mata na ang ginagamit. When you therefore shall preach and witness, the end shall come. Napakagandang language ng Panginoon, no? Kasi yung language niya, napaka-clear na verbo, hear and see, my friend. So Christ's coming is not dependent on man's success or failure of evangelization. Rather, in its man's hearing and seeing the signs and obey Christ's instructions relative to the signs. So, sa ayaw natin sa gusto, God in His own time, He will come, my friend. And in His coming, there will be those, kaya sa atin ngayon, no, nakikita natin, yung narinig natin, yung mga movement ng kanyang pagdating. Kaya nga may instruction siya sa atin. Ang instruction niya sa atin, grow in grace and in the knowledge of His saving works. Kaya nga si Kristo talaga, nagsabi siya, for the hour of His judgment is come. Bakit yung darating yung judgment niya? Ano yung judgment niya? Grasya para sa atin. Bakit? Para galingin, gamutin ang ating pagkabulag, blindness. Kaya healing of man's blindness is foremost in following or obeying Christ. Lalo na sa kanyang instructions, kapatid. So ano yung instructions ng Panginoon? Yung sinasabi nito, gospel of the kingdom. Kung ang ibig sabihin ng gospel of the kingdom, palagi nating narinig yan. Halos lahat ng mga Christians, talagang nakasandal dyan sa Matthew 24:14 na yan. Gospel of the kingdom, gospel of love, gospel of grace. Pero ito, gospel of the kingdom. Good news, yeah? Tanong, what makes the message good? It's about the kingdom. Ano yung kingdom niya? The kingdom is reigned by Christ. The kingdom is prepared by Christ in heaven. Oh, ganda, no? The kingdom is to be in place on earth, made new. The kingdom with the Lamb is coming with signs. That makes it good news. That makes it good news, my beloved friend. Ibig sabihin, may good news yan kasi may mga palatandaan siya. Di ba? May palatandaan siyang sinasabi. Kaya nga sinabi diyan, let us be glad and rejoice. No? Saan natin mababasa yan, kapatid? Revelation 19 verse 7, let us be glad and rejoice and give honor to Him, for the marriage of the Lamb is come, and His wife hath made herself ready. Oh! Ibig sabihin, is come, present tense, aktibong-aktibo siya, kapatid. Tapos tayo ngayon na kanyang mga asawahin, no, the wife, tayo rin ngayon ay naghahanda, made herself ready. No? Kaya napaka-privilege natin sa ating generation. So whole creation had spoken that He is even at the door.
Kasi lahat ng creation niya, nagsasalita niya. Pati si COVID, nagsasalita na. Bakit COVID? Kasi global ang engagement niya. Whole world ang engagement niya. Ibig sabihin, yung whole world is reminded na we have a coming Redeemer. Na yung Redeemer, i-redeem niya tayo kasi pagdating niya, wala ng mga virus at bakterya na mag-apekto ng ating eternidad. And yet, many have preached a gospel that has an intrinsic value. Meron namang gospel pero totoo naman na may value yan. Ano yung mga gospel na yan? Gospel of love, gospel of grace, gospel of mercy. By itself, that's good. Pero you have to take note na ang motive, ang backdrop ng ating great controversy, gagayahin ni Satanas si Kristo. I will be like the Most High. Sobraan pa niya, I will ascend my throne above the stars. Tapos sinabi ni Paul, Satan transformed as an angel of light. So therefore, gamitin niya din itong gospel of love, gospel of grace, gospel of mercy. Gamitin ito sana by used by Satan. Anong purpose niya? Simply to delay and detour. I-delay ka lang at i-detour. Kaya ngayon, sa Mount of Olive na parable of the 10 virgins, unprepared, kapatid. Unprepared ang kanyang gustong mangyari dito. Kaya yung gospel of the kingdom is bruised or overwhelmed by the imitative light. Yung liwanag ba? Bruised ba? Hinindir talaga ni Satanas. Anong kanyang ginamit? Yung liwanag niya. Ano yung mga liwanag niya ngayon na kanyang ginagawa? Gospel of peace and prosperity in 1,000 years of Christ's righteousness on earth. Ah, grabe. Righteousness here on earth. Sa susunod na, kaya huwag kayong liliban kasi in every succeeding night, pabigat ng pabigat, palaki ng palaki, at palinaw ng palinaw, yung ating makikita na mga pangyayari ayon sa salita ng Panginoong Jesucristo. Kaya dito, sabi pa ni Sister White, it will yet be demonstrated that a day of great intellectual life is equally favorable for its success. Yan nabili ni White. Na kung in the advancement of all these intellectual endeavors, bakit? Sinabi ni Sister, it will yet be demonstrated. Talagang ipakita that a day of great intellectual life is equally favorable for its success. Bakit, kapatid? Isipin mo, science lahat, human science ba? Siyempre mo, mga doctors, mga masters yan, tungkol dyan sa sinasabi nating kapatid na gospel of peace and prosperity na 1,000 years. Talagang makabungo ba? Yung parang hindi mo na namalayan na parang the time runs so fast na hindi ka na nakapaghanda. Hindi ka na talaga makapaghanda. Kaya nga sabi nga ng Bible, maraming nahuli na nauuna. Maraming nauna na nahuhuli. Kaya nga ito sila si Pastor Sarabusing, Pablo Sarabusing. No? From Mindanao, they go to Bohol. Sila ngayon, lot of families na. Sipin nyo, ang kanilang relihiyon ay Philippine Bible Apostolic Holiness Church. Napakarami nilang iglesia, kapatid. Pero ngayon sila, kapatid, alam nyo ba? Saturday Sabbath keeper na sila. Leviticus 11 sila. Pag nanamit pa sila, grabe, kapatid. Naka-long sleeve ang mga babae, naka-blazer, lahat yan sila. Ganda nila, kapatid. Kaya magandang ma-share na natin Pastor John Sarabusing. Nandito sila si Pastor Roselier, no? Nandito sila Pastor Zamora, no? Nasa NLAC sila. Pastor Roselier, it's really nice to engage these people right now. And they are Ellen G. White believers. Ang kulang na lang niya, baptismo ng Adventista yan eh. Kaya parang higit pa, sobra pa, sa Sabadista yan sila.
Pag pumunta ka sa kanila doon, sobra pa. Kaya maganda yan, gawan ng documentary yan sila doon. Documentary ba? Dalhin natin doon sa General Conference. At paano natin daw i-handle itong ganitong movement? Movement ito ng mga anak ng Diyos. Movement ba? Magugulat ka nga eh. Kasi si Pastor John Sarabusing, nakarinig lang yan doon. Nakarinig lang yan doon nang nagkaroon tayo ng series doon. Doon siya na-open ng sinasabi ng River, Mount at Island. Yun na rin ang sinisermon niya ngayon sa kanilang mga churches. Yun ang siniseminar niya ito ngayon sa kanilang churches, kapatid. Itong River, Mount at Island, kapatid. Baka mahuli pa tayo nito. Mahuli pa. Kaya may kasabihan pa naman, may nauna na nahuli, may nahuli na nauna. Ay talagang nauna na sila ngayon siguro, kapatid. No? Kaya dito natin maintindihan the gospel of peace, the gospel of prosperity. Kaya ang katanungan na dapat natin itanong, how Satan will use the Bible and its concept to undermine the Bible itself. Paano kanya niya gagawin niya? I-undermine niya yung Bible. Simple lang, gospel versus gospel. Ganun lang yan, kapatid. Let's go to the practicality of the war. Practical ang gera. So language must be taken seriously. Kaya kailangan seryosuhin. Kaya nga sinabi ni Hiyuba, Yahuwah Elohim. Sinasabi niya, Exodus 23:13, and in all things that I have said unto you, be circumspect. Sa lahat ng lalabas sa bibig ng Panginoon, be circumspect. Talagang doon lang tayo dapat, kapatid, hindi na yung mga theory-theory, kapatid. Blindness play a clincher role in the gospel proclamation. By not seeing the signs or movement that is fulfilling, in their very eyes, we found them trumpeting uncertain sound. Sabi ni Sister White, no? Kung ano man ang sinisermon natin ngayon, kapatid, ay talagang sound yan ng trumpet, pero hindi siya certain. Walang certainty. Bakit? Saan lang pala yung certain note, certain tune na sinasabi ng Biblia? The Bible has a certain note and a certain tune intended to be sung na kailangan kantahin ng kanyang mga Elijah, ng kanyang mga proclaimers of today. Yan dapat. Ano yun? River, Mount at Island. Kasi siya mismo ang nag-engage niyan, kapatid. Hindi mo nahanapin pa kung saan library. Bakit ka maghirap-hirap nung pupunta sa library na nandiyan lang pala ang Bible? Hindi ba? Bible lang para siya mababasa. At sa tulong ng Panginoon, sa Holy Spirit, matutulungan tayo. Minsan, gusto kong ulitin ito, kapatid. Itong tatlong sentence na napakahirap talaga. Na-used up na tayo nito. Tayo ba? Tayo. Na-use na talaga tayo nito. Napakahirap nating ma-undo ang bagay. Mahirap eh. Pag hindi mo talaga, hindi ka naka-ground sa fundamentals, so basic, mahirap mo nang i-undo. Halimbawa, itong Jesus is coming again. Jesus is coming soon. O Jesus is coming very soon. Tapos yung Jesus is coming. Sa tatlong itong sentence na ito, sa tingin nyo kaya, saan dito ang applicable sa ating panahon? Ngayon, 2020. August 14, my friend. Saan kaya ang applicable dyan? And sinasabi niya, nation shall rise against nation. Sa tingin nyo kaya, kapatid, kaya minsan na malulula tayo, yung ating benediction songs, naghalo-halo na lang, halo-halo na lang. Coming again, Johnson, coming. Yun ang ating nasasabi, kapatid. Failure to understand and differentiate these three statements that bears, na mayroon silang sarili, kapatid, defining, that bears defining concept. Kasi yung sentence na yan, isang sentence na talagang so significant in the whole movement of redemption. Because it entails a particularized concept. Concept ba? Of the whole or entire narrative of the story of redemption will result of losing of souls. And we can be a part of the losing of souls. Maging bahagi tayo, kapatid. Because
every expression na ating ibibigkas ngayon will make a defining expression sa mga tao na nakarinig at nakakita ng ating mga ginagawa. Yung sinasabi diyan, kapatid, Jesus is coming very soon, Jesus is coming again. Failure to identify the right statement for the right time. Ulitin natin. Failure to identify. Pag hindi mo nakita at nakilala yung tamang statement sa tamang panahon, not only nullify the timing of God, hindi lamang na tinanggalan mo yung timing ng Panginoon, yung panahon ng Panginoon, but binawala mo ng kabigatan ang salita ng Diyos. We become bearers of false witnessing, specified by the commandment number 9 of the Decalogue. Thou shalt not bear false witness. Kaya hindi na ako nagtaka na bakit maraming mga naniniwala sa mga fake news, lalo na sa conspiracy theory, napakadali natin kasi we are so excited na ito na because it justifies yung ating self-induced belief that we are the only one to be saved kasi tayo may Sabado, sila Linggo, na hindi na natin naintindihan na lahat ng relihiyon ngayon may Saturday keeping na rin sila. Yeah, how can you differentiate the condensation? Ngayon, puntahan mo ang mga lahat ng simbahan, Saksi ni Jehovah, Iglesia ni Cristo, Katoliko, may Sabadong pagsamba sila. Hindi natin pwedeng gawa ng mga justification, reasons bakit sila nagsamba. The fact na yan ay scientific, biblically explained kasi yung kanilang konsepto is religious pluralism. Bakit nagkaroon ng religious pluralism? Dahil sa konsepto ng 1,000 years of peace and prosperity. Kaya yung Jesus is coming again, Jesus is coming very soon, Jesus is coming. Pag hindi natin naintindihan, kapatid, we become transmitter of a statement that will define eternity for souls. Christ's second coming reality, yung mga realidad ng parating na Panginoon, Christ's second coming reality has been specified to be with signs and movements of all His creations. And when it struck a note of globalization, pag yan, kapatid, ay tumama na at tumugtog na siya, tumungtong na siya at kumilos na siya, na mayroon na siyang tunada, mayroon na siyang mga manifestation na whole world na ang kanyang mga pangyayari. Note of globalization, it signals to a tone and a tune of certainty. Kasi sinabi talaga ni Ellen G. White, from the lips of Christ. Global dynamism is the platform of the movement of the earth. Kaya ini-encourage ko nga, pakisabi lang, kapatid, sa mga kaibigan nyo na nag-broadcast din sa internet ng mga religious proclamation. Tell them, encourage them, we can come together as one and deliver the most important message of the right time. Kapatid, ano ang ating i-proclaim? Christ is coming. It's not coming very soon. His movement is going on. Kasi pag sabihan mo, kapatid, na Christ is coming very soon, yung word na soon, babasahin natin dito. Sabihin pa muna dito, when all nations are agitated to any form of movements, either politics, economics, environmental problems, human terrorism, these are literally movements of Christ coming. Bakit? The rescue moment is at hand. Lahat ito, kapatid, ba? Yung mga insecurities ng humanity ngayon, politics, economics, environmental problems, human terrorism, these are literally movements of Christ coming. Bakit movements of Christ coming? Idiniin ng langit, huy, paggising kayo.
Yung mundo na kinipilangan nyo, hindi na yung mundo na karapat-dapat. Christ is coming. He's going to make this earth new. Para magkaroon tayo ng longing. Lord, please come now, O Lord. Pero mawawala yan, lalo na pagka-linggo bukas, bibigyan kayo ng maraming mga oportunidad ng mundo na in just a few months time, maging milyonaryo ka, bibisihin ka sa, tapos i-justify it na, ito, makatulong ito sa gawain. God doesn't need it. What Christ need is your heart. The most important things of heaven today is the soul, the conviction of His people. Soul to prepare that we will be the Elijah. Kaya nga nakikita mo, grabe. Kung ano-ano na lang ang mga ministry, kapatid. But how can the remnants sound the warning of the Lamb's coming when until now they are singing and shouting, Christ is coming soon. Christ is coming very soon. When is the right time to use the word soon? Kailan po din natin gamitin ang salitang soon or very soon? Wow, kapatid. No? Marami daw ngayon ay mahinang internet. Siyempre, language ito ang pinag-aralan. Communication. Siyempre, pag hindi tayo manalangin ngayon, talagang ihinder ng kaaway ang inyong pakikinig. Kasi critical ito. Critical language ito. Critical. On this side, ISM will rise soon. Nakikita ka ba ng ISM dyan sa karatulan na yan? Wala kang ISM nakikita. Pero by the time na mayroong construction, itinayo na mga poste dyan, nakikita mo na, ISM is coming. Kasi mayroon nang tumatayo, mayroon nang gumagawa, may posting tinatayo, kapatid. ISM is coming na, kasi nandyan na eh. Tinatayo na siya eh. Christ is coming kasi dyan na, nakatayo na ang kanyang mga sinasabing palatandaan. Sa Amerika, ganun ba? Christ is coming very soon. Soon, very soon. Grabe. Grabe, kapatid. How one simple word, carelessly used, can demean the urgency of preparation. And eventually, miss the most important event in the entire salvation narrative. Paano kaya ang simpleng salita na hindi mo iniingatan na magamit para mawalan ng bisa yung urgency, yung napaka-importante na gawain yung preparation, and eventually ma-miss mo na, kapatid, hindi mo na makuha, hindi mo na mapanghawakan, hindi mo na maisabuhay the most important event in the entire salvation narrative. Ano yun? The meeting at the clouds with our Redeemer. Sasalubong tayo sa Redeemer, kapatid. So dito natin mamuni-muni ngayong gabi ang mga kaganapan sa ating kalagitnaan. Why the concept of soon has found to be effective in the movement of delay and insensitivity to the Adventist. Pag sinabing Adventist, hindi lang yan Seventh Day. Kasi lahat ng naniniwala na parating na si Kristo, that Christ will come, ang tawag talaga niyan, Adventist. Hindi lang nila matanggap kasi siyempre, mayroong nakaregister sa sect. But in reality, pag magtanong ka sa kanila, naniniwala ba sila na darating ang Panginoon para iligtas? Naniniwala din sila. Even Roman Catholic, although sa kanila, mayroon lang munang 1,000 years sa kapadarating si Kristo. Why, kapatid, of insensitivity, delay? Because a lot of presuppositions about the world's end. Maraming presupposition tungkol sa katapusan ng mundo. Kasi nakapako lang talaga sa Black Pope, nakapako sila sa tinatawag na Illuminati, nakapako sila doon sa mga tinatawag na Jesuits, nakapako sila doon sa tinatawag na mga microchips, nakapako sila dyan. Kaya ang microchip, ito na, palatanda na ito. Palatanda na ito. Yan, kapatid, that's not what the Bible is telling us. Kung mayroon mang mga microchip na yan, movement ng planet Earth yan for their development. Movement nila yan, kapatid. Pagtanong nila yan, so magpalagay ka
magpalagay ka ng microchip. Kapatid, baka hindi na nga darating sa punto na yun eh. Darating na ang Panginoon. Kasi mas mabigat pa ang mga palatandaan pag naintindihan natin kaysa iniisip nyo na parating na ang Panginoon. Mas malapit na nga kapatid. No? Grabe talaga itong conspiracy na bago pa tayo sinilang. Grabe. Ang daming libro dyan eh. Conspiracy theories, my friend. So yung soon, mag-ingat tayo kapatid kasi sa sunod na topic pa naman natin, makikita natin yung migration movement. Sinabi kaya ng Panginoon sa Biblia na magkaroon ng movement na ako ay titira sa Amerika, ang taga-Amerika ay titira sa Pilipinas, ang Pilipino titira sa Japan, ang Japan titira. Mayroon kayang sinasabi ang Biblia dyan tungkol sa migration movement? Ang ganda niyan kapatid. So, kaya most if not all are fascinating theories enveloped by make-believe stories. Maniwala kayo sa hindi. Ang pinakamahirap kumbinsihin ng mga Sabbathista, ng mga Adventista, napakahirap. Pag natalian na sila sa conspiracy theory, ihawm-hawm nila na, ihawm-hawm sa Bisaya, ipurma-purma nila yan sa writings nila White, may sinasabi sila nila White sa ganyan, pero pagbasahin mo, malayo sa writings nila White. Enveloped by make-believe stories that by careless analysis, anyone can be initiated to be excited and eventually hooked to believe. Apparent results, they become bystanders of passing and yet consummating events of the closing of the story of redemption. Kasi palaging may hawak sila sa kanilang na ito ang aming hinihintay, kami ang nakakaalam nito. Hindi na nakita na yung dumadaan ng mga pangyayari, yun na pala ang movement ng coming ni Jesus. Kasi mayroon silang, sa Bisaya, gisipit-sipitan ng mga panguna-una, natalian ng conspiracy theory, kapatid. Tandaan nyo kapatid, karamihan nila, 99% ng believers of conspiracy theories, they eventually end up offshoots and reforms. And these people eventually become members of scams. And yung tinatawag natin yung mga ipinagbawal ng International Securities and Exchange Commissions na mga pyramiding schemes, my beloved friends. This is reality, my friend. Pero kung may panahon pa, repent and confess. Huwag matigasan, kapatid. Huwag matigasan tayo on the enemy side. Sa enemy side ba, kung titingnan natin naman si Satanas, sa tingin nyo kaya, wala kaya siyang mga holdover, mga protocols? Paano niya kaya i-maintain ang kanyang mga tao, kanyang mga nag-isip? There must be a sustainability of the condition of blindness and nakedness. Gagawin, sisikapin niya manatili ang blindness and nakedness. Satan has to maximize the description of God in the lives of the claimants of Adventism. You claim to be rich in theologies and yet intertwined with theories. You are blind and not able to see the impurities in your words and proclamations. Tingnan nyo kapatid, just learn to be practical. Ilang bisis tayong na fake news. Dahilan lang. Marami akong mga group of Adventist yan. May mga grouping of Adventist na pari-pariya sila ng mga conviction. Sa kanilang mga posting sa Facebook, nandoon maraming mga fake news. Nabiktima sila ng mga fake news. Bakit magaling mabiktima sa fake news? Kasi yung form of the fake news is actually the same with the conspiracy theories. Harihas lang ng mga timplada yan. Kaya na, madaling makapag-share ng mga ano. Pero huwag kayong mag-alala mga kapatid. Kaya nga ibinigay ng Panginoon ang River, Mount at Island. Kasi sealing ba, ang silyo ay it's an ongoing, active work of the Holy Spirit. So, atin, using the word or language of soon, extinguishes the actuality of the living Word of Christ. Tinanggalan natin ng buhay yung salita ni Kristo na nangyayari at fulfilling right now in our very own time. What is Christ's words today? Ano bang salita ni Kristo sa ating panahon?
If the Bible is the living Word of God, where is our claim that we are the last days or the last church? Kaya yung soon, sa dictionary pa, pagbasahin mo yung soon na yan sa dictionary, kapatid, ano ang ibig sabihin ng soon? No? In a short time, shortly before long, will soon be there. Malinaw naman sa dictionary yan, kapatid. In the near future. In the near future. Ibig sabihin, in the near, parating pa. Si Kristo ang kanyang sinasabi ng movement niya. Signs ng kanyang. We are talking about signs because the signs of His coming is connected to His coming itself. Gamitin lang natin ang soon, kapatid. Pagsabihin natin, we will be seeing Christ's face soon in the clouds. Face, yung mukha niya, kikita natin yan, kapatid. No? Kaya dapat nating makuha talaga. What does coming soon mean? Sa dictionary, mayroong news dyan, February 2019, mayroon silang kinakaratula dyan eh. Din-explain nila yung what is coming soon. If a show has been posted, but it is labeled as coming soon, it means that sometime soon, we will begin allowing tickets request. Yan ang sinasabi nila, kapatid. Unfortunately, we have to wait for information from production before we can allow requests to be submitted. However, as soon as we have the production report, the show tickets will go live on our site. So, makita mo na magkaroon na, coming soon pa ang concert. Pero paano masabi na concert will be going on? Will be going on. Pag mayroon na doon yung ticket, pasok ka na doon ticket, kapatid. Let us learn the simple words, my friend. Is Christ coming an ongoing event? Ang pagdating ba ng Panginoon ay kumikilos na siya ngayon? Is Christ coming an ongoing event? Kapatid. Simple lang. Dapat natin, we will pause for a moment. No? Is Christ coming an ongoing event now? What is to be soon is the seeing of His face and the meeting of Him by His redeemed and at the clouds of heaven. Kasi pag sabihin mong soon, kapatid, hindi natin binigyan ng hustisya ang salita ni Kristo na naging pangyayari sa ating mga kalagitnaan. Ito na nangyari sa ating kalagitnaan, kapatid. Kaya encourage everyone. Let us come and settle. Gastusan natin, kapatid. Pag-usapan natin, magtulungan tayo. Para kung ikaw marunong ka mag-Chinese, you preach this River Mountain Island to the Chinese. Kung marunong ka mag-Korean, we will going to help you. Paano mo i-deliver para sa Korean congregations? We don't need Koreans to be here in the Philippines and proclaim the coming of the message of redemption. And dali lang sila kasi gusto nila maraming bautismo. Ay sige, pera, palakalin natin ang pera para maraming record ng bautismo. Mga Amerikano punta dito, bakit wala bang mga kaluluwa doon sa Amerika na surrender na ba sila? Bakit sila ang surrender para mag-proclaim doon? Bakit kailangan pa natin dito sa Pilipinas? Oh, my beloved friends. Di ba? Kaya yung Acts 1:8, that you will be a witness unto me. Saan ka mag-witness? Dito sa inyo muna. Saan ka mag-witness? To your family, to your blood-related. Mayroon tayong topic niyan, kapatid. Espesyal na topic yan. Soon, we will be with the throng in the clouds of heaven, meeting Christ. Yun ang ibig sabihin ng soon, kapatid. Tingnan mo ito. Bigyan ko kayo ng summary ng movement of the story of redemption. Alam naman natin na yung work of God covers only the cycle of time of 1 to 7. Gaya ng creation ba? 1 to 7. Ito rin 1 to 7, 6,000 years, then 1,000 years will be in heaven. So, kailan natin pwedeng gamitin ang I will come again? Si Kristo ang nagsabi niyo. Diba? Sa John 14, if I go and prepare a place for you, I will come again. Yan ang sinabi niya. Tapos nagbigay siya ng mga signs, mga palatandaan, mga apocalyptic, ending na mga kaganapan until 2,300 days. Yan. Then, sa Sanctuary be cleansed. Sa Revelation 10 and 11,
there will be those a group, people na kakain, sweet to the mouth, but better to the stomach. The establishment na yan, nang itinayo yung iglesia na yan sa 1844, based on an 1844 event on 1863 as the formality. Isa lang ang purpose ng Panginoon, bakit itinatag niya yan? What is the purpose of God in establishing that group of people? Kapatid, to proclaim the coming of the Lamb. Kasi sinabi niya, for the wrath of Lamb is come. Paano niya sinabi, for the wrath of Lamb is come? Kaya yun ang pinakatawag natin na pinakamalaking event sa planet Earth, yung Lisbon earthquake in 1755. Yun ang pinaka-prelude na mag-open na ang ating generation, yung tinatawag nating kayong time of the end na tinatawag. So, Christ is coming very soon. Bakit very soon? Siyempre, pumasok na siya sa most holy place. So, pag pumasok siya sa most holy place, paglalabas siya doon, wala bang signs? Wala bang sounds? The sounds of the bells, yung sa kanyang damit. So ngayon, kaya nakikita natin ang kaganapan na sinasabi ni Kristo. Sasabihin pa natin soon. Ay, panahon yun, nila Ellen G. White. No? Panahon nila yun, soon. Gabi, kapatid. Kaya nga sinabi ni Kristo, behold, I come quickly. Kasi kung hindi niya bilisan, wala na kasi palaging soon na lang, kapatid. Kaya ngayong gabi, soon is appropriated in the reality of the fulfillment of the establishment of the seventh church. Yung pang pitong iglesia. Yung sa 7:1, yung sinasabi natin Revelation chapter 3. Di ba? Chapter 2 and 3, the seven churches. Yung seventh church, yun na yun, Laodicea. Because at those years, the warning sounded by the people, including Sister White, who wrote in advance that in a short time, we will be experiencing the footsteps of an approaching God. Ano nga yung footstep ng approaching God? Binasa natin nung nakaraang gabi. Wars, rumors of wars, famines, pestilences, calamities. Yan ang footsteps of an approaching God. Lahat tayo, kapatid, biktima tayo sa ginawa ng kaaway. Lahat naman tayo eh. Kasi yun ang ating mga weak points, yung language eh. Language talaga ang ating mga weak points. So, huwag tayong masaktan. No? Kailangan lang natin, kapatid, because yung truth talaga, the Word of God, ay matalas talaga. No? Titingnan, huwag tayong makalimot na the moment we realize na ang story of redemption, movement siya. Ang great controversy is a movement. Kaya ang coming of Jesus is a movement, my friend. So kung movement man siya, makikita na natin coming, the specifics and the actual coming. And its movement is going on tonight. Bakit tonight? Siyempre, ngayong oras na ito, hindi mo alam, may lindol na nangyari sa iba't ibang bansa ngayon. Hindi mo nga alam na ngayong oras na ito, may mga baha, may marami ng tao. Thousands have been displaced by the floods and the typhoons. Sipin mo yan. Kung ikaw, mga tao na na-displace ka, wala kang kinakain sa mga oras na ito. Your life is being threatened for death. This world is not our home. These are footsteps of an approaching God. Kaya, though the actual meeting of the Redeemer and the Redeemed, yung actual na meeting natin sa clouds is soon to be realized. Yun ang paggamit natin ng soon. Kasi movement eh, papunta tayo doon. Doon tayo papunta. Yung rapture na sinasabi, kapatid, siyempre may rapture. Sasalubong tayo doon eh. Sa alapaap eh. Yun naman ang ating movement eh. Therefore, Christ is coming and we'll be meeting Him at the clouds of heaven. Di ba? Meeting at the clouds of heaven soon and very soon. Kaya nakikita natin ngayon, ulitin natin basahin yung sinabi ni Sister White sa Evangelism 209. Kaya nga, linagay yan sa Evangelism para i-ebanghelyo natin yung tamang ebanghelyo sa tamang panahon, kapatid.
events of calamities, great controversy, it's nearing its end. Bakit nearing its end? Kasi yung mga calamities sa dagat at lupa, yan ay mga testimonya ng katotohanan na patapos na ang lahat. Ang mga gira at mga narinig yung mga dera, nagdeklarar na parating na ang Panginoon. Walang mga tao sa mundo na hindi nagalaw, na quicken sa ganitong mga kaganapan. The Lord is coming, we hear the footsteps of an approaching God. Footsteps na yan approaching God. Yung footstep, ano ba yan? Ulo o paa, kapatid? Yung paa naman, kaya ngayon ang sinasabi, bruise thy heel. Yung paa yung i-bruise ni Satanas na hindi tayo makakita para hindi tayo makapaghanda ng kanyang pagdating. Kaya it's a very wonderful message na in-engage ni Kristo sa lahat ng Adventist, kapatid. Kaya hingin ko tayo, i-challenge, encourage natin ang bawat isa na dalhin natin ang mensahe nito doon sa Amerika. Doon sa Amerika. That will test their humility. Kung saan ba galing kung sa Pilipinas? Kasi ang akala natin, galing sa Amerika ang mensahe. Yun ang akala natin. Pero the good news is, doon sa Amerika itinatag ng langit ang last church. Bakit? Kasi ang Amerika, nasa dulo yan. Yung kanilang Amerika, kaya tawag sa kanila Western country. Bakit West? Kasi yung araw, doon siya mag-sunset. Mag-sunset. Patapos na ang kasaysayan. Di doon sa kanila. Pero ang proclamation, the coming of Jesus is from the east. So as the coming of the Christ is coming from the east, kaya i-share natin ito, kapatid. Magandang motif yan sa Bible. Calamities by land and sea, rumors of wars. Ano ba? According to our testimonies of the footsteps of an approaching God. Kaya sabi dito, this knowledge, according to Sister White, this knowledge of the nearness of Christ's coming should not be allowed to lose its force. Hindi natin i-allow na mawalan ito ng puwersa. Kaya nga marami nang gusto Si Sister Carmen, mag-sponsor siya. Carmen Boynape, mag-sponsor siya ng speaker na i-order sa China. I-belt in doon ang lahat ng mensahe. Nadalhin doon sa mga tao na pakinggan yun habang kayo kumakain. Pag wala kayong internet, pakinggan nyo yan. Yun ang kanyang mga plano. Kapatid, na as soon as possible, magawa yan. Not to lose its force. We become careless and inattentive and fall into slumber, into an insensibility and indifference to reality. Upo daw tayo at makinig. Isipin mo, insensibility and indifference to realities. Parang hindi na tayo nakaramdam. Wala tayong pakiramdam. Indifferent na tayo sa realidad. Kahit natamaan ang mundo ng virus, parang akala natin kung ano-ano lang. O doon, naramdaman natin ang banta ng kamatayan ito. Naramdaman na natin yung hirap na ikulong ka sa sarili mong bahay na hindi ka makalabas. With a good intention, have to flatten the curve. Grabe. In slumber, we are in an unreal world and not sensible of the things which are taking place around us. Totoo kaya ito, kapatid, itong sinasabi ni Sister White? Kaya nga, kung tayo talaga ay naniniwala kang Sister White, ito naman mga reform at mga offshoots. No? Talaga, hindi man reform ng iba kanya mga offshoot yan, kasi hanggang ngayon, nasa loob pa rin ng mga simbahan yan. No? Talagang patagilid talaga silang nagsasabi. Ito naman, hindi, kaya nga, magulo kasi ito naman nasa church, main church, hindi naman sila marunong mag-engage dito sa mga offshoot at reform. Paano mo engage nga sila na parehas kayo, hindi kayo magkatama doon? Hindi magkatama ang mga positioning. Paano nga magkatama na? Kaya nga dito nga, river, mount, at island. Para hindi tayo maging insensitive, not sensible of the things going on right now. Kaya ang sinabi na ng Panginoon
Sulat pa ni Sister White, this knowledge, ang ganda no? This knowledge of the nearness, binasa natin ba? This knowledge of the nearness. Anong knowledge yun? Yung nearness of Christ coming. Sino nagbigay ng knowledge na yan? Si Kristo. Saan niya binigay? Siyempre, wala naman tayong mahanapan sa Biblia. Ihatid ka talaga ng Biblia kung may computer software para i-classify ang lahat ng apocalyptic. Walang iba. Dalhin ka ng computer lang sa river, mount at island. Sa Daniel 8, Daniel 9, Daniel 10, 11, and 12, Matthew 24, at the whole book of Revelation. Kaya yung knowledge na yan, kapatid, provided by Christ Himself at the Mount of Olives on the movement or signs of His coming, is a doctrine or teaching we must possess. So I would encourage dating daan, Iglesia ni Cristo, Catholic, Baptist, Methodist, kung sino-sino pang mga denominations, kapatid, Reforms, Offshoots. Kahit anong oras tayong mag-upo at para basahin natin ito, wala talagang space of debate. Paano mo i-debate na yun ang ating buhay? Puntahan natin ang barangay, puntahan natin ang ating mga city hall. Yun ang mga program eh. Paano ka? Sinabi pala ng Panginoon. Kaya nga, ang Bible is a living word. Ang ganda niyan. So lack of this particular knowledge, intended for the closing generation, will cost life of eternity. Wow. They will not be able to prepare to meet Christ at the clouds of heaven. Hindi tayo makapaghanda para salubungin ang Panginoong Jesucristo sa alapaap ng mga langit. This knowledge is now being provided by the Holy Spirit. Kaya ngayon nga sa parable of the wise virgins, by the Holy Spirit as He impart this rain. Ano yung rain? Doctrine. Ano yung doctrine? The latter rain for this last closing generation. Simple lang. Ang latter rain, para talaga sa atin yan. Yung last rain, yung doctrine yan. Yung rain, ibig sabihin, teachings yan. Sinong magbigay? Holy Spirit. Kaya nga iba hindi maniwala sa Holy Spirit na hindi daw person. Paano maka-engage person to person ang Holy Spirit? Kung ang isip lang natin yan ay lang siya, power lang siya. So this peculiar truth, knowledge, through the ministration of the Holy Spirit, is now the sealing of our faith. Ito na ang pagsilyo ng ating mga pananampalataya, kapatid. So to close our study this evening, kailangan talaga natin maintindihan na yung loving word, ang pag-ibig na salita, experiencing its grace, ating isinabuhay ang grasya in the living testimonies, sa isang buhay na mga pagtestimonya of its fulfillment, fortifies our relationship in Christ. Brother, it's simply our relationship. And that relationship can only be established when we have the words, living words of Christ na kanyang sinabi sa river, sa mount, at saka sa Island of Patmos, whose reign and kingdom of blessedness incorporated us. In-incorporate na tayo ng Panginoon to eternity. Brothers and sisters, tayong lahat, sa aking mga relatives, kay Harold Caballero, Asel Bulilahan, Lonjan Fulier, Sister Joy, kay Pastor de la Peña, Andrea Goss, Australia, kay Gemini Fondara, Brian Henibago, Sansika Dias, kay Dr. Nena Ralios. Doc, please extend our regards to Mrs. Al and to your group there in Bacolod. Now, this is a series of Tagalog. Maintindihan ito siguro ng mga Ilonggo, no? And then, Evangeline Daclan, Lolita Piñol, kay Nini Diaz, nasa New York,
No, Jesselyn absent. Luz Biminda Dogwe. No, please, Sister Dogwe till Dado. No, kasi we have a lot of conspiracy theories getting into our minds na hindi na tayo nakabase sa salita ni Kristo. Cherry Jane Legas, Elizabeth, Christopher, Christopher Malyari, Manny Geraldes, Sir Manny, Belia Diocampo, na Frederick Jella, sir, thank you for the help. We're looking forward that we can have a meeting now to Pastor Pastor Sarabosing, who's watching right now. Hopefully, Pastor, no, nandito ang mga Adventist na nakikinig. No, I share with you your experience going on right now in your churches. No, na you are a believer of Ellen G. White writings. No, kay Janelle Istonanto, Pastor Zamora, Jan Zanos. Pastor, please share this one and then share this to Pastor Belioso. Sir Ariel Opeña, sa mga classmate mo, Sir Ariel Opeña. No, Sister Terry Silapan, no? We really, we remember those times when we visited you with your family, with that maliliit pa yung anak mong Sister Terry. We really love na we will be in heaven very soon. Kang Sister Emma Mendoza, you share this one kay Brother Boy. No, doon sa kanila. Nako, time is very close na. Soon, no, we will be meeting Christ at the clouds, seeing face to face. But His coming is going on right now. Carleo Dogwi, Giorgio Atilor, okay, may the peace of Christ be with us, the comfort. Let us now enjoy the blessings and the comfort of the Holy Spirit for giving us the security, the preservation, that we are the generations. Tayo lang kapatid ang pinili ng Panginoon, our generation, to meet Christ alive. We have nothing to worry in any forms of viruses and bacteria as long that we follow and abide God's closing prescription. It's the healing message for all of us. So, sa sunod natin na talakayan, kapatid, no, I will be having a divine service in Amos. But tomorrow, Saturday evening, we are going to have a rest, and Sunday, please, during those Saturday and Sunday, I encourage you to watch those previous presentations of our radical reconnections. It will make a difference, my friend. Through the help of the Holy Spirit, the Bible will guarantee each and every one of you, my friend. Kay Dr. Nani Nunez, Doc, you have to grow in grace. I would like to also to encourage Sister Nena Ralios, make your personal connections, extend our regards to Dr. Hagurin. Now we are going into this live right now. A new development going on. So para magkaroon tayo ng extended information sa kanilang church. And the rest of the Bacolod Central Church. Okay, extend our regards to your friends right there, your groups. Now, God loves us so much. It's not by accident that we come into this line because God appointed us to grow in grace, into the knowledge. Because getting into the knowledge, that is the sealing of our faith. So tayo, dapat maghawakan natin ang malaking biyaya na tayo sinisilyuhan ng Panginoon. Sinisilyuhan. It's an ongoing movement of the Holy Spirit. To my friend Lowell Villan, looking forward. Now, we have to tell a lot of stories, Brother Lowell. Si Lowell Villan ay dating Executive Secretary ni Governor Amatong sa Davao del Norte. We both planned, we talked. Now we've been having the same experience with our political backgrounds that help us to understand the movement of our time. So God bless us. Shall we bow our heads for prayer? Great God-loving Father in heaven, sa mga oras na ito, kami po'y nagpapasalamat. Sa iyong kapangyarihang kamay na kami po'y inyong pinagkaisa. You bind us with one cord of love in the holy hour of the Sabbath. Continually, panghawakan niyo kami, Panginoon, because Satan is doubling his effort to disengage each and every one of us, to go into the river and go to the Mount of Olives and into the Island of Patmos. That your special message appropriated for us, the last generations, in order for us
to live the life of Elijah, proclaiming the message to anyone from top to bottom, from bottom to up. Thank you, Lord, for helping each and every one of these families watching right now. Provide them the protections, give them faith, give them dreams and visions tonight. So that you can continually share. Huwag niyong ipahintulot, Panginoon, na ma-discourage sila sa anumang makikita nila. Because some of us have a very high expectations with the brethren that surrounded us. But help us to hold on. Because these are the realities. The parable of the 10 virgins, the parable of the faithful servants. Ito na ang aming buhay sa ganitong panahon. But thank you for possessing us and for empowering us to meet you at the clouds of heaven. In Christ's name we pray. Amen. So, sa sunod natin ang pandarayuhan ayon sa salita ni Kristo. We will be learning about na nasaan sa Biblia na mag-migrate. Now, it's not by accident you are there in Canada. You are there in London, King Ralph. God has said it 2,000 years ago. Okay? So, see you tomorrow evening, my beloved. Share this one. Huwag niyong kalimutan palagi, kapatid. Share this one. Make these 2 days na pistahan niyo, kapatid, ang salita ng Kristo. Sa pangalan ng Eternity Broadcasting Services, sa Radical Reconnection, with a radical mission, sa pangalan nila ni Eugene Sassing and Sister Leona sa kanyang mga anak, sa pangalan ni Sir Harry at ni Sister Gloria, ni Jelly Mendoza, ni Jerome Siscon and Brynel, Sister Mercy Donaire, at kay Brother Ricky, kay sa pangalan ni Sister James Lim, Brother Wesley Bagat, sila ni Arian La Chica, sa lahat tayo dito, sa Radical Reconnection, King Ralph, diyan sa London, kay Jonathan Astero, kay Nini Diaz, kay Pastor Ruel. Thank you for the share. You gather your group, study, learn to grow in grace. Thank you and see you